Hello po sa inyong lahat! Welcome dito sa panibagong update natin tungkol sa ating PCOS story. Parang ayoko siyang tawaging PCOS journey. Kasi hindi po siya nakaka-proud. But PCOS story or trying to conceive journey. Ayan, yung trying to conceive journey. Pwede natin yung tawaging journey, yung trying to conceive, diba? But anyway, una sa lahat, gusto kong pasalamat sa mga nanood ng ating previous vlog in January. Ang tagal, 'di ba? Bago ko nasundan yung vlog na yun. Kasi naman, mixed emotions when I read your comment doon sa previous video. And also, yung mga private messages na natatanggap ko mula sa mga mommies, both from my friends and kahit yung mga mommies na nasa community din natin, 'di ba? So, maraming salamat sa nice words, sa comfort nyo, sa pag-alala nyo sa akin at sa amin, di ba? Ito ulit ako, April. Hindi pa rin po ako buntis. But, siguro isa sa mga reason kung bakit siguro medyo natagalan tayo sa pag-update. Kasi wala akong maibibigay na update sa inyo. Hindi pa ako buntis. Ganito, ganyan. It's okay. I don't want to show you the PT sticks anymore. Kasi nothing's new. May mga nagtatanong ano daw yung PCOS. So, siguro ilalagay ko na lang dito sa screen kung ano ang PCOS. Kasi technical at medical din po yung term na yan. Kaya, i-google na lang natin. 'Di ba? Kasi marami naman talagang sources sa Google kung ano talaga yung PCOS. For me, yung explanation na doc para sa akin kasi pagka ano niya sa akin, TVS niya or transvaginal ultrasound niya sa akin, nakita niya na maraming holes doon sa aking right ovary. So, yun pala siguro yung reason kung bakit paminsan-minsan kapag uma-atching ako, super sakit ng right ovary or right. So, siguro isa na rin yun sa mga signs, 'di ba? And another sign also na meron ako is mahaba yung menstrual cycle ko. Yung regular naman, like every month, dinadatnan ako. But, mahaba yung cycle ko. So, alam nyo ba na during longest cycle that I recorded, that I was able to record was in March. From January to March. Hindi ako dinatnan during February, guys. So, I was thinking na baka buntis ako that time, but grabe, it was so depressing pagdating ng mens. Alam niyo yung feeling na it was March 11, may papakita akong video, ayan na lang. Hello! Today is March 11, 1 p.m. Naka-makeup ko because I am preparing for my hosting gig this afternoon with Johnson & Johnson. And I am filming this because today is the first day of my mens. Actually, I thought I am pregnant because I am 4 days delayed. But, first day pa lang ng delay, nag-take na ako ng pregnancy test and it was negative. Also, on the second day. And then, third day, kahapon hindi na ako nag-PT because I don't like the feeling of being sad. And it's literally driving me crazy. So today, before ko pinaliguan si Yana, nakita ko yung spotting. So, usually, ganyan talaga start of mens, diba? So, that means, today is the first day of my mens cycle. I'm a bit sad because very wrong timing na 30 minutes before my event, a happy and joyous event, diba? Like, with the hosting gig, I'm referring to the hosting gig. Very wrong timing na niabot siya. But I'm not going to cry in front of you. I'll never do that. Then again, as I've said kanina, na yung pinakamahaba na part ng cycle ko was 50 days. So, that was January to March. Grabe intense. So, kasi last week of January, nagsimula ako na mag-workout. Ang intense yung workout na ginagawa ko. Maybe because yun din ang isa sa mga reasons kung bakit masyadong naging mahaba yung cycle at na-delay ng sobra yung mens ko. Baka yun.
'Diba? Bawal rin yung sobrang very strenuous yung ating physical activity. Kaya relax lang dyan sa mga may PCOS. May tamang exercise pala para sa ating lahat. So, nasabi ko na, 'diba, na nagwo-workout ako. Pero, pinigil ko siya after nung mens ko. So, March. So, parang more than a month na akong hindi nakapag-workout ulit. Kasi nga, na-disappoint ako. Parang, sinabi ko sa sarili ko, bakit hindi naman pala effective yun? At mas naging malala pa yung PCOS ko dahil sa workout na yan. So, yung ginawa ko na lang is, I improved my diet. November last year, sinimulan ko ang no rice diet. Until now, hindi ako nagre-rice. Although, may mga times na nagre-rice ako pag sobrang sarap ng ulam. As much as possible, hindi talaga ako nagre-rice. And ako, control ko naman yung sarili ko on that, diba? So, good luck and congratulations self. Pero, hindi ako nagre-rice. Pero, mahilig akong kumain ng chips. Minsan, umiinom ako ng 1 glass of wine or 1 bottle of beer. Minsan din, chocolates, ice cream, ganyan. So, unhealthy pa rin, diba? Ito lang yung nakaganda sa diet na ginawa ko. From 60 kilograms down to 58 kilograms ako. No rice diet ako dyan. Laking improvement na yun. Almost 6 kilograms rin yung nabawas sa akin. So, congratulations self. Nagda-diet ako, hindi lang parang buntis ako, but nagda-diet ako kasi gusto ko rin namang pumayat. At gusto ko rin namang maging healthy ako. So, aside kasi sa no rice diet, isa pa, sinabayan ko siya ng intermittent fasting. Nagsimula ako month of March. Intermittent fasting. Right after when my period came out, as in sinabi ko talaga na I need to work on my diet more. Kaya sinubukan ko ang intermittent fasting. Yung intermittent fasting ko po, or IF, is 16 hours no food, just pure water, and 8 hours na todo kain. So, nag-start po akong kumakain 12 noon hanggang 8 p.m. When it reaches 8 p.m., wala na po. Hindi na po ako pwedeng kumain, but pwede akong uminom ng tubig. So, baka magtataka kayo, bakit ko alam kung gaano kahaba yung cycle ko, ganito, ganyan. May app po kasi akong dinownload. This is the Flow app. This is a period tracker app. And, eto na nga. Ayan, nakikita nyo yung mga red. Yan yung mga days na nagkaroon ako ng mens. Basta siya yung nag-identify kung kailan posible akong magkaroon ng mens at kailan yung ovulation dates ko. I love this app kasi nga nakokontrol ko or namomonitor ko yung sarili ko and kung ano yung mga nangyayari sa loob. And also, gusto ko rin palang i-share na we also tried yung mga sabi-sabi ng mga matatanda na magpahilot. So, I'm going to show you a video. Jesus, kag mo, please. Hindi rin naman naging effective sa akin yung hilot. Actually, twice na. Nawala ko lang yung first video ng nagpahilot ako in February. So, nawala yun. Nawala yung video na yun. So, hindi ko may papakita. But that video is, yun na nga, sa month of March. So, hindi rin naman siya effective ngayong buwan ng April. I mean, May nyo na ito mapapanood, but I'm filming this April. So, hindi natnan ako this month. So, wala pa rin, diba? May mga nagsabi rin na mag-try ng mga essential oils. Sabi nila yung essential oils daw para sa reproductive health natin is the Clary Sage and Progessence Plus. Para siya, oils for love siya. Ayan, makapag-stimulate siya ng mga love hormones. I never tried it kasi medyo expensive naman siya, diba? So, naku po, expensive, di ko yan kaya. So, eto na nga, may mga friends ako na tatanungin ako all of a sudden, out of the blue, about my PCOS journey. And I don't feel like answering you, friends. Sorry, I'm so sorry. Parang hindi ako komportable talking about my PCOS story kasi it makes me cry and I don't want to cry. Sabi ko nga kanina, diba? Lahat ng emosyon, negative emotions na kung ano yung mga maiisip nyo, yan din ang emosyon na nararamdaman ko every time I talk about it. So, I'm really, really sorry if dinidismiss ko yung mga concerns nyo, dinidismiss ko lahat ng mga facts nyo, lahat ng mga experiences nyo. Ayan. Nababasa ko yan, I appreciate it, but just don't expect anything from me na sasagutin, na mag-answer back ako sa inyo. Kasi ayoko paulit-ulit na tinatanong ako ng about it. Wala lang,
nakaka-depress siya. Ganun po. And I hope po, pasensya na po talaga. I hope na naiintindihan nyo yan. But don't worry, itong vlog na to, ginawa ko to para isahan na yung pag-share kung ano ba talaga nararamdaman ko, kumusta ba talaga ako, ganito, ganyan, buntis na ba ako, or talagang wala nang chance, diba? So this is my way of talking to you, to everyone, not just to my friends, but to everyone. Kasi alam ko hindi rin naman ako nag-iisa sa journey na to, sa trying to conceive journey na to. Marami ding mga nanay na nagsasuffer ng PCOS. Kaya gusto ko ito para siyang maging sandigan or kakampi. Kaya comment nyo rin po kung dumaan din kayo sa stage na to, nabuntis ba kayo, ano ba yung mga ginawa nyo para officially mabuntis kayo. So, ganyan. Patawa-tawa lang tayo dito kasi ayokong umiyak sa harap ninyo. Naku, ayoko ng drama. Share ko lang din, diba, na mahilig akong mag-tweet kasi. May Twitter account ako pero hindi siya in public. Naka-private lang siya. So, friends ko lang and iilan lang yung mga nakikita ng tweet ko. But most of my tweets, naku, habang nagsuscroll ako, nakita ko puro comment ni Yana na parang bakit ang tagal ng baby brother or baby sister, ganito, ganyan. Nauubusan na po ako ng rason kung bakit hanggang ngayon wala pa rin yung mga kapatid niya. So, isa rin yan sa mga nakakaiyak moments ko. I look happy, I look bubbly, I look strong sa social media, sa lahat ng mga posts ko, kahit sa group chats. But deep inside, I'm really weak. I cry a lot. I pray hard about it. And I face that journey, kumbaga alone. Feeling ko alone ako in that journey. Although I have my husband here who is very supportive and who understands me so much. But I don't know, I'm blaming myself a lot. Gusto ko rin palang i-share na I'm starting to take folic acid kasi yan ang sabi ng OB ko. Hi everyone! Just an update. Our OB recommended us to resibo ito ng Pregina tablets. This is how it looks like. 50 milligrams lang siya per tablet, pero 150 pesos each. So, tatlo lang muna yung nabili ng kapatid ko. Kasi yung pinadala kong pera is only 500 pesos. I thought mura lang siya, but it's 150 pesos. So, 10 tablets dapat. 2 tablets for 5 days. 2 tablets per day for 5 days. So, eto na. Iinumin na natin to. I should take folic acid na. Kasi yung folic acid kasi, it's for the spine and brain ng baby. So, before conceiving pala, dapat pala, a mom should take, or kapag na may mga plano na tayong mabuntis, we should take folic acid na para ma-prevent further na mga complications na maaari idulot sa kanyang spine at sa brain ni baby. So, that's good, diba? So, folic acid, okay lang din naman. Mura lang din kasi ang folic acid, 1 capsule. I think it's just less than 10 pesos. And so, every 8 p.m. ko po siyang iniinom, yung folic acid natin. So, I think, eto na po lahat ng ating updates para sa vlog na to. Maraming salamat po sa panonood. At maraming salamat once again sa lahat ng mga prayers ninyo. Sana sa susunod na vlog ay, diba, masabi ko na sa inyo na I'm pregnant! Ganyan. So, ipagdasal po natin yan. Stay healthy, everybody! Bye!